Hello mga mare, magandang araw. Samahan nyo na naman ako for today's video. Sabi ni daddy, meron pa nga daw natira na kamoting kahoy dito sa may likod. Kaya naman pagkatapos nga ng gawain ko ay kinuha ko na to bago pa mabilan. Dinala ko na rin itong kandonga kung tawagin sa amin para isang lagaya na lang at isang buhatan na lang din. Kasama ko nga rin pala itong si b mga mare na akala yata ay nakikipaglaro ako sa kanya. Eto at paulit-ulit nga siyang pumupunta sa akin kahit pinapalis ko na. Nung mailagay ko na nga palang lahat yung kamoting kahoy dito sa may lalagyan mga mare ay binuhat ko na din at dinala ko na din dito sa may bahay. Medyo madami-dami na nga din to mga mare pero hindi ko naman lahat iluluto at baka hindi naman maubos. Nagbalat na rin ako ng ilang piraso at gagawin ko nga yung nilupa. Dalaga pa nga ako nung huling matikman ko yun mga mare at sa sobrang tagal nga hindi ko na rin matandaan yung lasa. Eto na naman ako at hirap na hirap sa pagbabalat pero kaya lang dahil ilang piraso lang naman yung babalatan ko. Pagkatapos nga nun mga mare hinugasan ko nga lang pala ng ilang beses hanggang sa maging malinis na dahil ilalaga natin to. Binaba na nga din itong bago kong kaldero at first time nga lang palang magagamit nito dito sa kamuting kaya ng dati surplus nga lang pala yan mga mare pero hindi mo mahahalata na second hand lang siya dahil parang brand yung pa. After ko naman niyang mahugasan ng ilang beses ay naglagay na nga rin ako ng tubig na ipampapakulo dito. Sinalang ko na din yan dito sa may at papakuluan ko nga lang yan hanggang sa maluto at lumumbot na. Late upload na nga rin pala to mga mare at napakarami ko talagang tambak na video. Gusto ko mang araw-araw makapag-upload kaya lang yung mga ine-edit ko ng video ay wala namang nagiging earnings. Paano ba naman hindi pa rin bumabalik yung ad sa mga video ko mga mare at dun nga lang ako bumabalik bumabawi sa mga posko ko at sa reels. Anyway, naluto na nga rin pala itong kamoting kahoy na pinakuluan ko mga mare at sinaling ko nga lang yan dito sa may isang kawali. Bali sa napanood ko nga ay kailangan nga yung durugin ng durug na durug talaga bago ilagay yung condense. Nilipat ko nga muna dito sa may palanggana yan mga mare at baka magasgas pa yung kawali ko dahil ang ginagamit ko nga sa pagdurog ay itong tinito. Yung nasa ibabaw nga para mga mare ay medyo mahirap durugin dahil medyo matigas pa. Ito naman na din mga mare kaya lang hindi siya ganun kalambot katulad nung nasa ilalim ng kaldero. Tinulungan na nga rin ako ni daddy magdurog niyan mga mare at habang ginagawa niya ngayon ay naglagay na nga rin ako nitong star margarine. Malulusaw naman yan mga mare dahil mainit pa nga itong kamuting kahoy. So ayun nga mga mare hindi nga namin yan nadurog mabuti at meron pa ngang mga konti na buo buo. Bali nilagay nga pala namin yan sa dalawa na lagyan mga mare dahil magkaiba nga yan ng flavor. Isang classic nga pala yan at isang ube. Nakita ko lang yung ganito sa toktik mga mare kaya lang yung sa amin ay parang hindi siya nagindow. Late na din nung maisip ko na sana pala sinalang ko sa blender para siguradong nadurog lagyan na din kasi ng condensed milk yan mga mare kaya hindi na pwede. Bali yung isang lata nga palang ube flavor na condensed mga mare ay nilagay namin lahat dito sa may isang lalagyan. Mas konti nga pala itong classic flavor mga mare kaya yung gatas na nailagay namin ay sobra sobra talaga. Ganun pa man hindi man to naging perfect mga mare ay promise sobrang sarap nito. Ngayon nga na nagbo voice over ako mga mare eh bala ko na namang gumawa. Kumuha na din pala ako nitong lalagyanan ng ice cream mga mare para pagsamahin yung dalawang flavor at hatiin lang to sa gitna. Nagparang ice cream nga yan, mga mare at ilalagay nakalagay ko nga lang para kapag natatapos kaming kumain ay meron kaming dessert. Nagbigay na nga rin pala kami dito sa mga biyanan ko tapos naghanda na nga rin ako ng pambigay kila nanay. At syempre pagkatapos ng lutuan ay kailangan nating maglinis ng isang damakmak na hugasin. Hindi ko na din pinagtatagal yung ganito mga mare at baka manutong pa mas mahihirapan pa ako tong hugasan. Tsaka mas masarap talaga sa pakiramdam kapag makikita mo na malinis yung kusina. Kaya hanggat maaari inuuna ko na nga rin tong gawin para hindi na nga rin puntahan ng langaw. So ayun lang naman for today's mini vlog. Magandang araw ulit mga kamami at God bless ating lahat.